Ayoko na. Masarap yung gas. Uy! Hindi naman ako bad. Kaya ba't ikaw sa mga kain? Makakonsentrate eh. Mama. May mapasayang sa YouTube yan ha. At pwede pag ako? Tinig naman eh. Pakain. Ano? Pinagaling ng icing. Ate, sinisira niyo yung cake ko. Masiraan yung cake. Ano ba to? May ano ba yan? May happy birthday ba yung cake? Erin! Erin, halika. Erin! Magsalita ka. Ano masasabi mo sa birthday ng daddy mo? Hello. Happy birthday, Daddy. Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano? Halika rito, hoy! Nakausap ka eh. Wala na ba ice dyan? So what items? Hinayos kami ng pagkiwa. Hati sila natin sa atin sa niya yung ice sa kanya tinapay. Napapanood ba nila ano to? Nila Cherry, no? Nakasubscribe sila sa'yo eh. Ha? Nakasubscribe sila. Nakasubscribe ba sila sa akin? Ha? Kailangan na pumunta ka rito, ano? So ano, masasabi mo, yan, kailangan, ano, kamustahin mo? Hi! Ano pa? Happy birthday! Happy birthday! Kanina. Hey Kuya Jojo! Happy Eh, di ba magbe-birthday ni si Yeye, di Kaya nga, ba? sabay na. Happy birthday na din ka ate. Ah, ganun. Bibili na naman tayong cake sa 8. Hi! Kayo na lang andito nun. Sabi mo happy birthday, Tita Yeye. Happy birthday, Tita Yeye. Ah, sige, ito, halika rito. Pakita mo yung dog mo. Bakit kami dog mo? Happy birthday, Tita. Ano Tita Yeye? O, Ayan si ta. Ano masasabi mo sa birthday? Sino may gusto ng ice? Akin na yung baso mo. Batiin niyo na si ano, Cherry. Cherry, happy birthday. Anong handa mo sa birthday mo? Buka ko daw. Ano, mag-inasal? Mag-inasal. Kami ko na makakasal. Makain ka lang. Diba? Lagay nyo na lang. Sana sinulat niyo na rin pangalan ni Cherry dyan. Sa cake. Hindi, hindi lang nilagay nila eh. Tsaka from air. Ay! Kaya parang ano pa tuloy. Baka mapilitan